We didn't say a word too much. We hid behind the daylight. We've been so polite. We didn't say a word. Hi guys, how you all doing today? This is your boy LXD and welcome back again to my channel. As you can see, I'm vlogging in public, and vlogging in public is kind of weird. I'm doing video vlogs for about 9 months, and ngayon lang ako nag-vlog in public. Actually, public siya pero walang tao. Yun yung maganda doon, walang tao na nag-vlog sa public, para hindi masyadong nakakahiya or wala masyadong tumitingin sa'yo. Well, anyway, going back, 9 months na akong gumagawa ng video vlog, pero mostly rural areas or provincial areas, especially siguro sa mga bundok ako nag-vlog. Yan, so yun, hindi naman siya masyadong nakakahiya kasi mayroon kang mga kasama ng mga ka-team mo umakyat ng bundok. So supportive naman sila sa'yo, kikilig niya sa pag-vlog. Well, today I'm going or to share a tips kung paano mag-vlog in public. Tip number 1, gawin mo nang gawin mag-vlog or mag-shoot ka na mag-shoot hanggang sa masanay ka. Sabi nga nila, practice makes perfect. So, mag-vlog ka lang or mag-shoot ka lang na mag-shoot hanggang sa masanay ka or maging komportable ka sa camera para hindi ka masyadong nahihiya or kahit maraming tao sa paligid mo or nakatingin sa'yo. Chill ka lang. Diba? Number 2, be yourself. Huwag kang manggaya ng mga sikat na YouTuber. Be yourself is enough para makagawa ng sarili mong content. Tip number 3, pumili ka ng mga lugar na medyo tahimik para at least yung audio mo hindi maapektuhan or wala masyadong background noise, at syempre para din sa mga manonood ng YouTube mo.
And tip number 4, kung usapin mo lang yung camera mo as your kaibigan, kabarkada, katropa, at kung ano-ano pa. You know, Ulysse, the camera is the only medium na magagamit ng isang YouTuber to communicate with their subscriber. And without this, hindi talaga sa mga manonood yung mga content na ginagawa nila. Diba? Number 5, kailangan mong magsalita ng maayos or kailangan mong magsalita ng malinaw para sa mga manonood mo. No, kahit nasa public na area ka or maraming mga background noise or something, kailangan maging malinaw pa rin sa mga manonood mo yung content na i-share mo sa kanila. If ever meron pa akong nakalimutan mga tips or meron kayong gustong i-share na tips, just comment down below para may share din natin sa iba. So, if you like the video, just subscribe and click the notification bell para aware ka sa mga videos ko. Maraming salamat sa pag-view and yes, you only live once.